Kapuso, ngayong umaga ating makakasama ang isa sa mga dekalibreng atleta na bahagi ng NCAA Season 97. Siya lang naman ang starting guard ng San Sebastian College Recoletos. Ang kanyang journey at storya ating maririnig mula mismo kay Ichi Altamirano. Ichi, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Good morning po sa GMA Mindanao. Ito okay lang naman po ako dito sa San Sebastian, nakababay po kami. So, ayun. Ichi, isa nagpapatuloy na NCAA Season 97. Kumusta ba ang feeling na almost every day may laro kayo? I am sure may pressure, but how do you manage it? Lalo na't ikaw ang starting guard ng team. Nung una may pressure kasi syempre malaki yung mga pinalitan kong role sa team na to. Syempre nag-a-adjust ako nung una. So, pero ngayon, almost last game na namin, wala nang pressure. So, nasanay na ako sa mga crunch time, mga ganong time. So, yun. Sa bawat laro ng team ninyo, ano ba yung mindset na dala ninyo upang magtagumpay? And paano nyo pinaghahandaan kung sa tingin ninyo lamang yung kalaban? As a veteran, syempre, kailangan mo, ako yung inaasahan ni coach sa loob ng court. Kailangan ka maging vocal, syempre. Tutulungan ko yung teammates ko pag nalilito sila or nagkakamali sila. Minomotivate ko sila kahit nagkakamali sila, syempre, kahit sa mga plays namin. So, yun. Chi, napag-alaman namin na nanggaling ka sa isang pamilya na mahilig sa basketball. Pero sa tingin mo, sino ba ang nag-impluwensya sa iyo upang tahakin ang landas na to? And sino-sino rin ba ang mga taong gumabay sa iyo along the way? Yes, tama yun. Galing ako sa family na basketball talaga yung napiling sports. So, it runs in our blood na talaga sa family namin. So, nagsimula yun sa daddy ko and syempre sa mga kuya ko. So, hanggang ngayon, yung hindi nagawa ng mga kuya ko, natupad ko ngayon dahil kay daddy ko, syempre. Para sa daddy ko. Yung pangarap nila na makapaglaro sa matataas na liga. So, ayun, nagbunga na ngayon. So, Siyempre, Ichi, para mas makilala ka ng mga fans mo rito sa Mindanao, for sure, curious rin sila na malaman to. Ano ba ang daily routine ng isang Ichi Altamirano? Lalo na't kailangan yung ma-maintain na healthy ang pangangatawan. Siyempre, pa rin, yung proper hygiene pa rin, siyempre, para maging yun yung una doon, maging malinis ka sa katawan mo, siyempre. Pangalawa, siyempre, inom ka ng mga vitamins mo, huwag ka magpapabaya. So, ayun, yun lang ginagawa ko lagi. Kain ng tama sa oras. Nako, nagka-ideya na yung ating mga kapuso sa araw-araw mong gawain, Ichi. By the way, ito, Ichi, para sa ating mga kapuso pa rin, lalo na yung mga mahihilig rin sa basketball at gustong marating ang naabot mo, ano ba yung payo o mensahe mo sa kanila? Siyempre, una-una sa mga kapuso na gustong mag-basketball talaga na kung pangarap niyo talaga yung basketball, siyempre, unahin niyo yung disiplina sa sarili niyo. Siyempre, yung pag-aaral niyo rin, huwag niyong pababayaan. Yung basketball, nandyan lang yan. Ang gagawin mo lang dyan, maging masipag, siyempre, disiplinadong bata. Maraming salamat, Ichi Altamirano, sa oras na iyong binigay sa At Home with GMA Regional TV. More power sa iyo at sa iyong team. Salamat GMA Kapuso Mindanao. Ingat kayo dyan and God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.